So after a week from that video ay nakakollect na naman tayo ng limang varieties ng caladium. Hello guys, welcome back sa Pink Channel. So if you are new to my channel, please consider subscribing. So, if you are already a subscriber, thank you very much for watching. For today's video, ay pag-uusapan na naman natin ang ating caladium. So, actually, pagkatapos ng first video ko about caladium care tips, after a week from that video, ay nakakollect na naman tayo ng limang varieties ng caladium at ito sila ngayon. So, for today's video ay may mga pag-uusapan tayo tungkol sa pag-aalaga sa kanila based sa mga narinig ko mula sa mga kaibigan ko sa kanilang pag-aalaga at ano ang kanilang experience sa pang-aalaga ng mga caladium nila. So, before we proceed, let us have first a shout-out. By the way guys, we are moving forward to 5,000 subscribers. Thank you very much for supporting my channel. So, first story about this caladium is itong friend ko na si Merly. She's very obsessed with caladiums at saka sa panaginip niya ay kitang-kita niya mismo kung saan nakalagay ang mga caladiums. So, even sa mga paningin niya, lagi nakikita mga caladiums. Ganun siya ka-obsessed. Ganun siya ka-addicted sa caladium. At dahil na sa takot niya na baka maubos ang mga dahon nila dahil sa mga uod, ay inunahan niya na ang mga uod sa pag-atake sa caladium. Kaya ginawa niya ay nilagyan niya ng mga zone rock sa mga dahon nito at ang resulta ay na weathered yung mga leaves niya at pumangit siya. So, I understand guys na takot kayong ma-atake ng mga caterpillar ang mga caladium niyo. Pero depende yun sa kung saan dami ng damo. So, depende yun sa kung saan ninyo siya nilagay. Kung nailagay niyo siya sa outside ng house niyo na kung saan nakapalibot ang mga bushy area, ay 100% magkakaroon ng chance na magkakaroon ng mga caterpillars ang mga caladium ninyo. Pero kung nasa indoor lang naman kayo or nasa urban or nasa city kayo is malayo ang chance na magkakaroon ng mga caterpillars. So, I suggest if there are caterpillars and sinabi ko nga sa previous video ko ay pwede kayong gumamit ng mga detergent pero very very mild lang. So, there is a natural way to eliminate insects and caterpillars sa mga caladiums ninyo. And that is through the use of mga spices like ginger, mga sibuyas, mga bawang. Sila yung ang gagamitin. So, ang gagawin niyo ay dudurugin niyo sila at ihalo ninyo sa tubig. So, one clove of garlic will do for 1 liter of water at i-spray nyo sa mga dahon nila. Kasi ang mga spices ay proven na makakawala sa mga insects at mga caterpillars at kung ano pa mga insekto na dadapo sa mga dahon ng mga halaman. So, that's it. May mga chances na kung saan pumunta tayo sa ibang bahay, marami silang caladium. Tapos, gusto natin is the best way to it para mabubuhay talaga ang caladium is kundin mo talaga yung pinaka-shoots niya. Huwag yung dapat nasa ibabaw na kasi hindi naman talaga yun nabubuhay. Yung pinaka-shoot, pwede nga lang, pinaka-shoots lang niya eh. Okay na yun. And another story about this caladium, kasi nga, meron akong kaibigan na obsessed sa caladium. Wala siyang pasensya. Wala siyang pasensya. So, gusto niya, agad-agad ay meron na talaga siyang ganyang variety. So, yung mga Thai caladium na ang mamahal, gusto niya, meron na talaga noon. So, ang ginawa niya ay umorder siya sa mga shopping website, sa mga online store ng seeds ng caladium. So, when you think of it, ang mga caladium ay hindi nagpo-produce ng seeds. They are producing shoots. So, with that way, ay makikita mo na talagang masascam ganyan kasi hindi naman talaga nagpo-produce ng seeds ang mga caladium. So, if the website is selling seeds, so better not buy kasi hindi sila nagpo-produce ng seeds. They produce shoots. At ang shoot, kahit isa lang, kahit walang dahon, basta may shoot, ay talagang nabubuhay yan. Basta may shoot. Another story! I found out in some videos sa YouTube na ang mga caladium ay ina-associate nila sa allocation. May mga nakikita akong mga thumbnail na pinag-uusapan ng caladium tapos ang mga nasa picture nila is mga alocasia black velvet, alocasia green velvet. Mind you, na may malaking pagkakaiba ang mga alocasia at caladium talaga. So, kung sa may pagkakapareho, minsan sila ng forma ng dahon ay malaki talaga ang pagkakaiba. And watch my video on that guys kasi isusunod ko ang mga alocasia namin at ang alocasia care tips namin. So, if you are confused with alocasia and caladium, makikita mo talaga sa dahon nila. Sa dahon lamang nila makikita mo ang diferensya ng caladium at alocasia. May mga ibang stores na binebenta ang mga caladium nila kahit isang leaf pa. So,
if you don't have that kind of variety, better grab it na kasi kahit na isang dahon pa lang yan is may malaking chance na natutubo ang iba pang dahon. Sorry, ang daming lamok na dito. At yan ay magiging malaking caladium na by the time na kung naalagaan mo sila ng maayos. May iba mga collectors ng caladium na sineseparate nila ang mga isang variety ng caladium at pinagbabasihan ang size nito. Sa size ng caladium, hindi natin masasabing 100% na different ang caladium na yan sa base lamang sa size niya. Although there are mini caladiums like White Christmas Caladium Big and Mini White Christmas, doon malaki talaga ang chance na magkaiba ang dalawa. But there are some other caladiums or caladium collectors na binabasihan nila ang size ng caladium sa variety nito. No, because isa sa mga factors kung bakit malaki ang mga caladiums ng dahon nila kahit kung ikumpara mo to sa ibang caladium na iba ang may-ari. Isa sa mga factors dyan ay ang soil na ginamit. So may nakita akong caladium sa isang parte dito sa amin na ang ginamit na soil is mud press. Then pareho lang ng variety sa amin. Tapos ang laki ng leaf niya guys. Like tatlong kamay ko yata. Apat na kamay ko. Ganun kalaki kasi mud press ang ginamit. Well dito sa amin na normal lang na pating mixed soil na ginamit namin is normal lang talaga. Like dalawang palad lang kalaki. Doon apat yun. Napakalaki talaga. So napakalaki as a mud press. So isa sa mga factors doon ay ang soil na ginamit at ang place na kung saan siya nakalagay. Kasi doon sa parting yung malaking caladium ay mataas ang humidity level doon kasi nakapalibot sa kanya yung mga malalaking mga ornamental plants. So dahil nga na umuso ang mga caladium dito nitong quarantine at ang ibang mga caladiums ay nagmahalan na. So may mga iba nagsasabi na bakit mahal ang mga caladiums na yan? Eh makikita lang naman yan dito sa amin sa mga damuhan. So may mga caladiums naman talaga na makikita lang sa damuhan. Kung may tumira doon na bahay at nag-iwan ng ornamental plant na caladium doon kasi ang mga shoots niya ay mananatili doon. So mind you guys, ang mga shoots ng caladium ay parang nawawala sila sa summer pero pag nauulan na sila during the wet season ay tumutubo sila. So kaya ang iba ay nagsasabi na tara plant hunting tayo doon sa forest or tawag dito sa amin banwa para lang sa mga caladium nyo. It's not that right way to hunt caladium kasi unang-una ang caladium ay shoots siya. So for example, wala nakalagay na shoots doon or wala nakatirang tao doon nung unang panahon dyan sa lugar na yan, eh hindi talaga magkakaroon ng caladium dyan. Pero kung sakaling may nakatira doon at nagplant ng caladium noong unang panahon tapos nawala na sila o lumipat sa ibang bay, eh malaki talaga ang chance na magkaroon ng caladium. So that ends up my video for today guys. Sorry kasi nalubat ang cellphone ko. So I hope you like this video and if you have any experience regarding caladium, you can comment on the comment section below. So thank you very much for watching and see you in my next vlog. Bye!